wala pa. Wala pa, gabi na nga. Baka kasi pagsilusan ako. Ay, wala. Gabi na nga. Yan pala kiliti mo, ha? Si Ate Mayag, maya. Ate Mayag ka? Ang naglalaki ka talaga. Hawakan mo na nga amin, wag lang sa liin siya kutuhod. Mamaya pagka wala nang hawak na kutsilyo, delikado kasi may hawak kutsilyo eh. Dito muna tayo. Ay, si Minang sa kiliti. Ay, waguya! Hikain. Malakas din pala eh. Hikain talaga. Kung ano yung ba? Karaya ka mo, may ninyo. Nahalaman na namin ang mga kahinaan nyo. Malakas pa kiliti ko. Malakas pa, wala pang bawas. Ay, lawa ako. Ba't si Ate Mayang hindi pa rin nabawasan? Talaga pa. Oh. Saan ka na pumunta? Nalayo eh. Bitawan mo yung kutsilyo. Kuribot ba? Ripot ba si Kamakmak? Eh mga kuri din kami dito. Saktong-saktong punta na dito kasi Bebe, wag kang Birthday ni ni Carotman. Carotman. Birthday happy That's it. Wait lang po. Pati gasolina po ngayon, iniinom na. Ayun, premium. Kakaiba na. Food color. Talaga si Kuyo. Ayan mo ay. Drone. Ay, sorry. May gasolina. Pampalakas yan. Ay, iba dito. Pampalakas. Oh. Yung bisita doon, no? Sa loob. Wala na yung mali. Ito yung bangko. Inuubo kasi siya. Baka nauubo. Bim. Diyan ka muna. Bim. Dito na. Ito. Tanggalin mo na yung ano. Salam. Dito tayo. Pwede ka man gumanyan, mag-ano ng damit mo pag ano po. Mag-gown ka, Kuya. Pwede ka naman ng damit pag ano. Karamin mo muna yung mas net bidang. Dali, nagsisiralyo kayo. Te, late. Diyan ka na. Yan. Pagkakakit ka lang, pag-ubo ka talikod. Asuka. Hindi naman ako may birthday eh. Siguro bago ang lahat, thank you kay God at sa sponsor Ate Linlin at sa team, salamat. At siguro personal kung batiin ng happy birthday si Cartman. Maligayang kaarawan at nawa ay magtuloy-tuloy din ang mga na-achieve mo ngayon at mas ma-improve pa o ano man yung mga pangarap mo sa buhay, sa pamilya mo, sana ay makamit mo para sa family mo. Ayan. So yun lang, mamaya siguro magme-message din sila, mag-pray mo na siya, chit-chit. Tungan ko yung Baka may idulog ko si Concha. ni Kanauli. Sana mabuhay ka hanggang 30 taon. Pray mo na si chit-chit. Let's close our eyes and bow our head and let's pray. Father God, in the name of Jesus Lord, maraming salamat po sa oras na ito. Pinagkatitin mo nga po ang bawat isa, Panginoon, at binigyan mo nga po kami ng oras upang celebrate, Panginoon, ang karawan ni Kuya Carot. Maraming salamat nga po sa kanyang buhay na binigay mo, sa kanyang panimbahan
panibagong buhay, Panginoon, na puno ng kagalakan at pagpapala sa kanyang kaarawan, Panginoon. Maraming salamat din po sa mga tao na narito na nagbigay, Panginoon, ng kanilang oras, Panginoon, para makipagdiwang sa amin. Salamat din po, Panginoon, sa lahat na nag-sponsor nga po, Panginoon, sa pagkain para maitaguyod ang kaarawan ni Kuya Karot at para ito'y maging masaya at puno ng pagpapala. Salamat nga po sa bawat isa, sa lahat ng Team Pakuway na patuloy mo nga pong ginagamit upang maging instrumento para makatulong sa iba. Salamat sa iyong pagpapala. Salamat din po, Panginoon, sa pagkain na ito, na ipatuloy mo nga po kami, Panginoon, na bigyan ng kalakasan, kasaganaan, Panginoon, at patuloy na hindi lang sa physical kundi maging sa spiritual. Kasi pinagkakatiwala ang oras na ito. In Jesus' name, Amen. Ayan. At syempre, i-welcome natin ang family ni Kapakpak sa pagdalaw sa atin. Ayan. Ayan, baka may gusto sabihin si Conchal. Talong. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap ninyo. Hindi namin ito inasahan. Thank you. Ayan, si Morocco, baka may gusto sabihin. Ay, salamat po sa pag-invite sa amin dito. Baka may gusto sabihin kay Hana. Lagi na lang bakit to. Yung Abot mama ba ni ano? dito yun? Di Kapakpak, may gusto po kayo. Ikaw naman ito. Parang iiyak ka pa, parang ikaw may birthday. Sige, si Kapakpak Ay, muna. maraming salamat po sa inyo lahat sa pagtanggap po sa amin. At sana wag po kayo madadala. Babalik po kami. Welcome. lagi. Thank you po. Di pagbalik mo daw ata, lilipat ka na lang. Pag bumalik ka, lilipat ka na lang. Happy birthday, Karot. Ayan, siyempre salamat din sa mga taga rito. Kay Ate Bidang, Kuya Puloy, kay Joel, kay Lagas, sa mga ni Chinchin, kay Chinchin, kay Ate Mayang, kay Rana ng Patway. Basta lahat ng dito, mga tumutulong, maraming salamat. Ayan, kay Vince, sa kanya dumaan yung sponsor, salamat. At baka may gusto kong mag-message kay Karot, si Chinchin muna. Kay Kuya Karot, gusto ko lang sabihin na happy and blessed birthday, Kuya. Naway. Magparehas yung kulay ng damit nyo. Naway, Kuya, patuloy ka nga pong pagpalain ni Lord and naway magkaroon ka palagi ng good health lang palagi and keep safe. Naway, i-bless ka ni Lord richly and abundantly po. Ayan. Yan po yung wish ko sa kanya. Tagalog. English kasi. Google ako. Yun. Ano sa Tagalog? Okay, Ate Bidang. Happy birthday, Kuya Karot! Lumayas na sana yung sakit mo. Malis ka na. Okay, happy birthday, Kuya Karot. Naman lang. Kaya mo yan. Ayan, siyempre si Kapakpak kasi ngayon pa lang naman na-meet si Karot man. Naubo din po ang pasensya na. Ayan, happy birthday, Kuya Karot. Nice to meet you. Handa ka na ba sa vlog natin? Handa ka na ba sa interview? Okay, so, congrats and mas lalo ka pa sanang i-bless ni Lord para mas i-bless mo din ang mga tao nakakapaligid sa iyo. Ay, Kuya Puloy. Happy birthday! Sana wala nang lagnat. Ate Mayang. Happy birthday, Karot. More blessing to come. And ingat lagi sa trabaho. Ayan, Kuya Bobby. Happy birthday! Sana matupad mo yung pangarap mo para sa pamilya mo. Lagi lang mag-iingat. Gastos ka sa tabi. Ayan, Kuya Gatcho. Uy, Karot, happy birthday! Yan. Bawasan natin ng yung mainipin tayo para di tayo magkasakit. Naiinip na homesick. Homesick. Nahirap malayo sa si Karot sa asawa. Nagkakasakit. Yan, good health lagi. More birthday to come, Karot. Ayan. At ako na magsasalita kay Morocco kasi mahihain siya. Happy birthday nga pala, Hana. Kanina mo pa ako dinahal niya. Birthday tayo. Nakawag bibig pati. Nakita ko yun. Tama nga. Nakita ko siya lang ni Idol. Sa laptop. Yung tablet niya. Sana Ayan ka si naman. Vince. Ay, happy birthday, Karot man. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Yan, bless. Ayan, parang Jason. Yun, happy birthday tol. At congrats sa challenge.
Mama ni Chinchin, any message po? Kuya Karot, happy birthday. Sana po ma-achieve mo yung pangarap mo. And ingat palagi. Sana po. Oh, lagas. Hey! Ano na? Anong message? Yun na lang. Sumayaw nga ba yan? Hirap po. Ay, sumayaw. Wey, ay pero sumayaw. Ay na, dito tayo. Daneng! Oh, pula. Come here! Happy birthday. At congrats sa challenge. Ayun na, ang iksi na message nyo. Gutom na sila. Siyempre si Coach Lando. Happy birthday! Sana, yan, sabi mo kanina sa tumagal ka pa ng 300 taon. Kaya, kalimutan mo na yung bengbang. Naminis niya na yun! Happy birthday! Kalimutan talaga ang bimba. Tilo, magtatago ka. May wish ako. Anong message mo kay Karo? May wish daw si Maroko. May wish ako eh. Anong wish mo? Yan, wish ko lang sana kumain na kami. Tilo, wish mo. Itatago ka pa. Wish niya daw, tigilan na si Hana. Ano? Lakasan mo. Cute. Hindi na ako magpasaway. Lalagyan kayo. Lapit ka kasi, layo mo naman. Sa tatlo kaya, Hana na lang. Ito ka! Lapit ka, masyado kasi. Kinikilig ba kasi Maroko? Nakita ko nga, naka-wallpaper sa tablet eh. Kinikilig kay Hana. Iyak ka kay Karo. Bababa, huwag ka magtago. Parang masama naman namin natin. Yakapin mo si Karot. Ano ka nito? Oo. Yakapin mo si Karot. Kinakabahan. Kiss. Kiss! Kiss nga? Tara, ano? Kiss talaga? Kiss talaga yan. Ay, ayun Kiss sige! kaya! Kiss nga! Oh, kiss! Pikit lang. Para mawala yung lagnat. Kiss na kiss! Yakap na lang, yakap. Yakap. Para mawala yung lagnat. Yakap nga. Yakap na lang. Yakap, yakap. Yakap na lang. Kaya Joel. Happy birthday, Karot. Sana mawala na yung trangkaso mo. Good health. Salamat. Happy birthday. Oh, yan tayo. Netir. Karot. Siyempre message. Ay, tatayo na lang. Yung kalan na lang pa. Yung kalan lang hipan mo. Ayun. Siyempre may boses muna bago wala. Ayan at unang-una maraming salamat sa mahal na Panginoon no? At siyempre sa lahat po na nagbati sa akin maraming salamat at sa lahat na nag-sponsor, so thank you po at hindi ko po talaga ito inasahan kasi gawa ng simula ng pagkatao ko, so pangalawang birthday pa lang itong naranasan ko na ganito no? So ayan at siyempre maraming salamat po talaga at sa pamilya na Ponsialando at ginabayan po siya sa Marpinos magbiyahe papunta dito at sana sa pag-uwi din po nila sana ligtas po sila at gabi po sa Marapino. At siyempre, maraming salamat sa aming pinuno sa Team Paway, Kuya Noli Vlog. At siyempre, salamat din po sa pinuno ng Sword Family Idol Jumpers Network. At ayan, so ang masabi ko lang na sana sabay-sabay po tayo kung mag-successful, kung ano yung pangarap rin sana sabay-sabay po natin maabot. No? At yun, salamat sa inyong lahat. At siyempre, sa lahat ng nandito, maraming salamat. Love you! Yung walang boses, may wish ba? Tingin ko mga kichinchin. Yung pala ng Hindi ba tayo kumakanta? yung pala ng wish. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy na birthday pa! Happy birthday to you. Mamatay na sa Hipan mo na. Nauna na lang. Ipan mo na. At siyempre, ayan, shout out din mo sa pamilya ko. Ayan, shout out. Maubos na kandila. Let's go! Oh, kaya na.
Yung. Ito na. Kainan na. Kapag pakinggan na muna ako naman sponsor ka muna sa amin. Salamat po sa nag-sponsor. Salamat sa sponsor. Ate Linlin and family. Mauna ka na daw. Yun, Ate Linlin. Lagay mo ano. Happy birthday, Karo. Picture natin thumbnail. Pero ka-picture daw muna. Yan si Karot, patayin mo dyan. Balik ka Karot. Gawa ng thumbnail. Live muna natin. Happy na, birthday pa. Kami? Malupit ang inihaw. Halo. Panalo ang higado. Tuloy, kain. Hello. Alam na. Oh, plato. Guys, kaya tayo guys. Hindi mo tayo tutuloy sa plato. Amo na, sige na. Ay, kain. Kaya na kayo. Huwag ka plato dyan mga lamisa. Yan na nini. Yan o. Sabi mo, Daniel Puson? Ay, Tatay Bandong. Malipat na po kayo. Ayaw ko tsara. Magaw. Alak na ni Low. Vlog. Hello po. Oy, nila parents. Hello. Yan na ba ganyan no? Amo yung silap niya. Jen, bagay kami. Di nga. Huwag kayong dalawa. Bagal-bagal ka na humo. Ayan, di ko naubos pagkain. Dami. Ready? Ikaw na yung red pa yun. May pula yan kasi birthday. Diyan ba dyan? Ibabaw. Dami. Ay, dami na po yan. Kaya mo yan. Ayan. Mamaya naman. Hindi na. Oo. Nahuli ka kasi. Hindi, nahuli ka baga. Mamaya, ubusin ko yung Ito ba? Salamat. Thank you, Kuya Julio. Kain mo. Hello, my 5, 6, 7, 8. Daddy Julio. Wala pa. Ayan. Wala pa yung sound. Bluetooth connected. Sipag mo. Yan. Lagas! Pasok!
Umuulan na po ng dollar!
Sabi ni Maro ko, hayop na sayaw yan ha. Hayop naman yung sumasayaw. Ang hirap buhay. Kaya, inatay mo. Pasok nyo! Lo, ipatiinan lo! Patiinan! Kaya nakapasaya natin yung bisita! Anong gusto mo ganda? Anong gusto mo sayaw? Anong gusto mo sayaw? Para pati kayo! Yun! Hey! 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 Yung patiinan lo! Yung hanggang babaeng giling! Hanggang babaeng giling! Yung giling hanggang baba! Yung giling hanggang baba! Hindi nakikita! Yan! Yan! Ang saya po ng birthday ni Karot! Karot! Happy birthday! Tatlang comment pula! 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 Pasok ulit! Sabi si Marunong, hayop na sa'yo yan. Kain pa lang eh. Mukhang matatagalan sila dito pag gaganito ah. Wala na sumasayaw, kailangan yung relax lang. Kuya Jung, isayaw mo relax. Pero walang sumasayaw eh. Banat? Banat? Yan, ganyan lang. Hayop na sa'yo. Ay, ito malupit. Yan. Malupit yan. Oh. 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 May tila. Kasama yun. Kasama yun. Oh. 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 Vamos. Oh. Wamo. Sila mo. Pasok! Pasok Kuya Jung! Ayo! Kayong lahat na. Sige na. Pasok tol! Kita ba nga ako dito? No battery. Please change. No battery. Please change. Oh, gimi-gimi! Sino nakabitin ka? Gimi-gimi! Ayan na! Gimi-gimi! Yan! Yan! Hey!
Recharge.